Hi guys, what's up? So may nagpahiram sa atin ng bagong big bike and gawan ko daw ng review. So nandiyan sa garahe. Tara, check natin. Ito na siya guys. Triumph Tiger 800. Ito, magiging. Adventure motorcycles, also known as ADV bikes, developed for on and off-road travel and are capable of covering great distances while providing the rider with relative comfort. So ayun, medyo naninibago tayo. Medyo mataas po yung seat height niya. Mataas po yung seat height niya. Maganda po yung power niya. Woo! It pulls hard. Woo! Ganda ng suspension. Perfect po suspension. So malaki yung play niya, ang suspension niya kasi adventure bike. Sarap. The first 5 minutes of riding this bike, wow. This is my first time on an adventure bike and immediately nag-enjoy ako agad. Nakaka-enjoy din pala yung upright riding position. Very upright. Tapos sobrang lambot ng seat and sobrang plush ng suspension. Maganda pa po yung suspension niya sa mga kotse. It's like riding on clouds. Ganda ng throttle response niya. Smooth lang siya, hindi siya twitchy. Pag binigyan mo, there's always the available torque. Yes, I could ride this all day. Pwede kang umikot ng Ilocos or Bicol, di ka mapapagod dito. Kaya pala maraming bumibili ng adventure bike. Woo! Fourth gear pull. So great power comes with great heat. So ramdam ko na yung heat niya sa legs ko. Kailangan dito naka pants ka, naka long pants. So pag naka stop sobrang bigat, pero pag tumatakbo na, it feels very light. Para lang ako naka underbone. Sobrang gaan ng takbo niya. Feels very light. Gear pull. Sarap. Parang wala lang yung mga road imperfection. Yung mga lubak parang wala lang sa'yo. Dire-diretso ka lang. Suddenly yung Commonwealth naging parang flat road Naging parang napakaganda ng road ng Commonwealth.
about the handling so far, it's quite nimble. Madali naman makapag-change ng lanes as long as you're on the move. Magaan lang siya. There's an accident involving bicycle. So pag dala mo tong bike na to, feeling mo isa kang law enforcer eh. Para kang si Shider eh. Sobrang pogi mo dito eh. Gagalangan ka sa kalye pag ito dala mo. So asa na ba yung i-meet up natin? Wala pa siya. My God, ayun. Hirap ng newbie. Hirap ng new bike. Ito yung susi. Ayun na pa kayo? Okay lang. Ayun na pa? Natin naabot 17 to. Ayun sa payment. Kasi naabot na de-deposit eh. Sige. Thank you po. Thank Sige you. sir, thank you. Let's go home. And the sound, so sweet. Sounds so sweet. Ang ganda ng tunog niya. It's an inline 3-cylinder pero yung tunog niya para siyang 4-cylinder na meron torque na almost like a 2-cylinder. Kaya yun ang kagandahan ng 3-cylinder. Mas matipid siya sa fuel versus 4-cylinder. Much lighter. Mas maganda yung torque. And the vibration, may minimal lang yung vibration niya. Unlike sa other brands, almost like riding a 4-cylinder bike. Smooth siya.
Mga lubak. Tayo natin tumayo. Oh. Parang wala lang yung mga lubak eh. So pag ito yung bike na dala mo, hindi mo kailangan umiwas sa mga lubak. Makikita nyo, seat height nya medyo mataas. Yan. Yan. So medyo mahirap siya itayo dahil sa laki. So machong macho, para ka ditong HPG. Para kang pulis dito. Gaano ba kataas ang seat height nya? So ganito po siya kataas. Malapad yung seat nya. Ito, malapad itong part na to. Kaya medyo nakabuka yung legs mo. So from the back, guys, sobrang tip to. Makikita nyo sa likod. Ganyan lang po. Isa-isa lang para mas safe. Nakaka-flat foot ako kapag nasa footpeg yung isang paa ko. Bila naman, di ba? Sasakay ka, sobrang taas, gaganyan mo yung paa mo. Yan. Ulak. Ganyan. Yan. So, ang height ko po ay 5'5". So, kaya naman. So, na yan sa pag-tiptoe, tsaka anticipate mo yung pag-apak mo. For example, lilipat mo yung paa mo pakaliwa. Yan. Unahan mo na siya. So, hawakan nyo lang dito para pag tulak nyo, hindi siya pumunta sa kabila. So, yun. Yan ang pagtutulak. Ganito po siya kalaki. Yan. So, every morning, gagawin nyo to para workout, lalaki muscle nyo. So, hindi na po kailangan mag-gym pag meron kayong ganitong motor. Ayan, try natin humps, testing natin sa humps. Oh, ang ganda. Second gear sa humps. Wow, galing. Second gear sa humps. Parang baliwala. Parang baliwala lang yung mga humps. Ulit, second gear sa humps. One more. Ganda. Dadaanan mo lang pala yung humps dito on second gear. Ayun ang masarap sa adventure bike. Every ride
is an adventure kapag ikaw ay naka-adventure bike. Look, diretsuhin ko lang itong mga hops on second gear. Oh, wala lang oh. Grabe oh. Oh, galing, very nice. Dinaanan ko lang ng ganun-ganon. Pesos. Pagas muna tayo. Yan. Pagas matapan ba to? Yun. XCS full tank. Yan. Yan po itsura ni Triumph pag ginaggas. So, shout out kay Boss Spring. Salamat po sa pagpapahiram ng Triumph Tiger for 2 days. So, nag-enjoy ako dito. Gamitin tong Triumph Tiger mo. Babay lakad ka, sir. Thank you. Okay na? Indoor. Wow. Maganda handling talaga. The best. Ang masasabi ko sa Tiger, it's comfortable, powerful, and easy to ride. This is highly recommended sa mga mahilig mag-long rides with occasional off-roading. So is it worth the 798,000 pesos price tag? If comfort is your primary concern, then yes. So shout out kay Justin Ordillas, Paulo Busa, sa kagrupo namin si Von Panganiban, June Villanueva, Joseph Arwelo. Check nyo rin yung channel niya, Sneaky Rider Vlog. Syempre sa grupo namin, The Weekday Warriors. And last but not the least, sa grupo namin sa ZX6R Pilipinas. Dahil first time ko nagka-experience ng adventure bike, well, nag-enjoy talaga ako. And I'm
Now thinking of getting one in the future pag nagkaroon ng budget. That's all for today. Marami pa tayong naka-line up na bike reviews, sport bikes, scooters. Thanks for watching, guys.